Hi! Welcome back to my YouTube channel or welcome to my channel if you welcome back to my channel. Ngayon ay magluluto tayo ng balbakwa. Hi! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon ay magluluto tayo ng balbakwa. Wala na akong masabi. Hi! Welcome back to my YouTube channel or welcome to my channel if you're new. Bago ang lahat, don't forget to Hi! Welcome back to my YouTube channel or welcome to my channel if you're new. Bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell notification bell. Hi! Welcome back to my YouTube channel or welcome to my channel if you're new. Bago po ang lahat, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa akin. So, hello! For today's recipe, ang lulutuin namin ni Mama ay balbakwa. Sana magustuhan nyo. Let's go! Yan, mag-uumpisa na tayo magluto ng balbakwa. Yan. Sibuyas, bawang, at luya. Tapos, ang gata. So, bali, pinakuluan na siya kanina bago siya hiniwa-hiwa. Yan lang ganyan. Wala kaming beef cubes, kaya bibili tayo ng beef cubes. Magic tsaka beef cubes. Uy, gising na yung bata. Ay, tulog pa rin. Kaya ano nga rin kasi puyat yan eh. Puyat yan kakatungit. So, ayan, kumukulo na siya. Yan, kumukulo na siya. Diba? Bali yung sahog niya, yung malunggay lang. Kala ko sahog balbakwa eh. So, hindi pa kami nakakapaghugas. Lagyan ng sili. Ang siling pula. Masarap. Sili.
Paborito ng mga Bicolano. Sili. So, yan. Luto na yung ating balbakwa. Balbakwa. Wow! Bango. Bango, bango. Bango, bango. Wow! Ayun, thank you for watching my video. Bago po ang lahat, shout out ko lang yung mga taong to. Shout out sa'yo and sa'yo. Yes. Thank you. Bye-bye.